Ingon na ta sa dagat mga cute. Dagat na siya. Diba? Baba din dito eh. Magbaba. Pinasaka na po ta. Walang gingon mga cute nga. 1 year apply. 1 day expire. Expire din na to ang pang-apply nga maputi ta. Nya di ka mangitom di repeta nga oh. Ginoo ko. Itom giga. Nangingon nga 1 year apply 1 day expire. Why? Mananap. Wah. Wah. Mananap. Ito ang dagat ng Japan mga cute. So yan. Malon. Oh, diba? Market. Ganun lang. Iba talaga ang dagat sa atin market kaysa dito sa kanila. Pangit, pangit. Maalat ang ano nila dito market. Dagat. Wah. So dito lang market. Ingat kayo diyan palagi. I love you all. Mwah. Wah, mananap.